voltage, may watts. Kailangan tali. Sino? Yung sa akin yung LG. Parang hirap yun. Parang ang hirap yung nilisan. Pero parang nakita ko sa video naman sa amin. Ako nag-aral kuya. Dapat may discount ako. Tapos bahay ko pala kayo dyan. Lang siya. Every 4 months. Yung iba sir, talagang every 3 to 4 months sila. Kaya yan, ma'am. Parang si daddy. Punwero sa saan na po kayo pag may 30-month pay na ako? Next year ulit. Hindi lang ang laki. Narinig ako kuya. Ano bang tanggalin niya yun pag binlag mo? Pwede po yun, ma'am. May sira ulo mo ba sa bakod? Ito sir yung libre ko na kay ma'am. Yung Yung ano, Amber. Ay ba, Amber? Opo, Amber po. Ito problema ko kasi ngayon, budget eh. Paano ko na... Kasi itong CONDURA, pino yung pins niya. Ha? Masyado mapino yung evaporator niya. Kaya pag siniksik ka ng dumi, hindi minsan kayanin basta-basta ng cleaning lang. Tubig lang, no? Hmm. Ang dumi pa naman dito sa bahay. Hindi ko na...
Hindi, pareho. Testing after cleaning. CONDURA inverter.